Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Isang magbubukid ang may alagang kabayo at kambing. Isang araw ay dinapuan ng karamdaman ng kanyang kabayo, kaya agad siyang tumawag ng veterinaryo. Veterinaryo! Naku po, may virus ang kabayo ninyo. Alam niyo po, nakakahawa ito kaya kailangan magamot agad. Bibigyan ko po kayo ng gamot na ipaiinom po ninyo sa kanya sa loob ng 3 araw. Kapag hindi pa rin gumaling ang kabayo sa 3 araw, ay kailangan na po itong dispatsahin bago pa makahawa. Paliwanag ng veterinaryo. Yes. Yes, I got it right. Lusot. Narinig ng kambing ang pag-uusap ng Sabi ko ng na vet. natsambahan mo pa lang yung kanina. Ayoko nang buuin, pwede namang vet. Narinig ng kambing ang pag-uusap ng vet at ng amo niya. Dahil dito ay agad siyang naalarma para sa kanyang kaibigang kabayo. Unang araw ng gamutan. Matapos painumin ng gamot ang kabayo, ay pansamantalang nagpahinga ang magbubukid. Sinamantala ng kambing ang pagkakataong ito para kausapin ang naghihingalong kabayo. Kaibigan kong kabayo, pre, magpakatatag ka. Kailangan mong gumaling agad, kundi tsutsugyihin ka nila. Huwag kang bibigay. Kaya mo yan, sabi ng kambing sa kabayo. Sa pangalawang araw ng gamutan ay muling binalikan ng kambing ang kabayo. Brad, second day na. Pero pag pinakinggan mo sila, me. Galing nung nag-translate, Oo. no? Brad, second day na. Kumusta pakiramdam mo? Ba't parang di ata umiepekto yung gamot na pinaiinom sa'yo? Naku Brad, huwag kang susuko. Subukan mong bumangon. Hayaan mong tulungan kita, kundi naku, mamamatay ka. Paalala ng kambing. Dumating ang 4 araw ng gamutan para sa kabayo. Naku, di maganda to. Hindi tumatalab ang gamot sa kabayo mo. Wala na po tayong choice kundi itumba ang kabayo. Kailangan mong gawin ito para hindi na mahawa ang iba pang mga hayop sa kanya. Sabi ng veterinaryo. Yan. Binagalan. Maitama lang yung veterinaryo. Pansamantalang umalis ang veterinaryo at magbubukid para ihanda ang mga kailangan nila. Muling sinadya ng kambing ang kabayo para magbigay ng babala sa kahuli-hulihang pagkakataon. Kaibigang kabayo, wala na tayong oras. Tumayo ka na dyan at subukan mong tumakbo. Pag inabutan ka nila na nanghihina, nakutsak na katapusan mo na, dali Brad! Bango na bago pa sila makabalik dito! Sigaw ng kambing sa kabayo. Dahil sa udyok ng kaibigan ay pinilit ng kabayo na bumangon. Unti-unti ay nakatayo ito at sinubukang tumakbo. Ayan nga! Magaling! Hindi ka na nila papatayin! Sabi ng kambing. Ilang sandali pa ay bumalik na ang magbubukid at veterinaryo. Nang makita ng magbubukid na nakatakbo na ang kabayo niya, ay napatalon ito sa tuwa at sinabing, "Isa itong milagro! Magaling na ang kabayo ko! Kailangan nating magdiwang! Maghahanda ako ng piging. Ipapakatay ko na ang kambing." Patay tayo dyan. Sabi ng mambubukid. Wawa naman. Ang kapalaran ng kambing sa kwento ng Mahiwagang Burnay ay madalas na mangyari sa maraming empleyado. Sila po yung mga empleyado na hindi napapansin ni boss sa kabila ng kanilang malaking kontribusyon sa kumpanya. At dahil nga hindi sila masyadong popular, ang masaklap, sila pa ang unang nasisibak. Magkagayon pa man ating tandaan na ang mahusay na empleyado ay buong pusong nagtatrabaho, wala mang matanggap na papuri mula sa kanyang amo.
Kalain mo may ganyang ano. Ang kwento ni kabayo at saka kambing, may ganyang hugot. Explanation. Kalain mo yan. May lalim naman pala ang kwento. Ganon. Kung walang paliwanag, si Mahiwagang Burnay, may hirapan ng tambalan na Correct. magpaliwanag. Ako naman, Isipin ko sana, ang galing naman nila, nagkakausap talaga sila, no? Ako naman ang inisip ko, isang malaking joke, di ba? Wala lang, feel good lang na kwento na may Wagang Burnay, yung pala may explanation. Ano, isip ko lang friendship, gano'n. Taray, akala ko ano lang. Yung pala may hugot na ang kambing ay parang katulad ng mga empleyado sa opisina na hindi masyadong napapansin pero malaki ang kontribusyon. Correct, may mga ganun, may mga silent pero workers. Totoo, may mga silent workers. Totoo yan. And nasa totoo lang kapag ka nag-absent sila, sa totoo lang. Na hindi lang napapansin pero ang laking kawalan. Correct, 'di ba? Na kapag yan. nawala sila, parang hindi kasi sila yung popular sila yung parang mas konti yung sweldo. 'Di ba ito nga yung lagi ko sinasabi, partner, kapag halimbawa, minsan we take for granted our maintenance people. 'Di ba? Na parang padaan-daan lang. Correct. Hindi natin walis-walis lang. Walis-walis ganyan, 'di ba? Hindi natin sila iniaangat, 'di ba, sa ating paningin. Pero hindi ba't kapag isang araw nag-absent si Manang o nag-absent si Kuya, hindi ba't ang dumi-dumi ng CR at parang hindi nyo na alam kung anong gagawin ninyo at dahil hindi masaya ang paligid dahil wala naglilinis? Totoo yan, yun hindi natin napapansin, di ba? Pag marumi ang CR, hindi makapagreklamo tayo wagas. Kasi nawala Tinanggal mo yung ina-underestimate mo na tao. Di ba? Yun ang mga kaibigan. So, siguro isa sa mga lessons ng kwentong ito, to value everyone. Correct. Huwag tayong mag-underestimate ng sino man. Kasi hindi porke kambing siya at mas malaki si kabayo. Correct. Hindi mo na siya bibigyan ng, di ba? Pagpapahalaga. Importansya. Correct. Yan. Lahat tayo mga kaibigan, kung saan ka mang organisasyon naroroon, meron kang contribution. Kahapon, partner, naalala ko lang kasi talagang yung linyang yun talagang paulit-ulit na nag-play sa utak ko. Nanood ako ng Jungle Book. Ganda yun. Oo, lagi ako nag-aabang ng mga pelikula na pwede sa bata. So, napanood ko yung Jungle Book. Tapos kung napanood nyo yun, isa sa mga linya na parang Jungle Creed or parang gano'n, basta basta may isang linya doon na totoo na very true. Ang sabi doon, the strength of the wolf comes from its pack. 'Di ba? 'Di ba usually ang wolf hindi lang siya mag-isa. Usually 'di ba pag grupo sila Correct. So ang strength niya o ang lakas niya ay hindi lang nanggagaling sa kanya. Ang lakas ng isang wolf ay nagagaling sa kanyang grupo. Tama. 'Di ba? The strength of the wolf comes from its pack. Ganon din 'yon sa opisina. Ang tibay ng isang grupo hindi sa isang tao lang nakukuha. Diba? Tama. Sa grupo yun It's a team effort. Correct. Kung ang labang ito, hindi laban ng isa, laban nating lahat. Laban ng lahat pag yun. Nanalo, pag nanalo, hindi isa lang ang nanalo. Correct. Nanalo kayong lahat. Tama. Pag natalo, hindi lang isa yung talo. Talo kayong lahat. Correct. Because the strength of the wolf comes from its pack. Correct. Kalain mo may gano'n. Nakala ko joke lang yung Burnay. May mga hugot na malalim. Matalino matalino si Mahiwagang Burnay Hugot. O literal hugot. Kasi kambing ang bida. Thank you, Mahiwagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento ngayong araw na ito. Ang mga kwento po na Mahiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like, share mga kabisyo para marami rin na ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Thank you! Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok, and thank you for making Love Radio #1 for 14 consecutive years. Dahil sa inyo mga kabisyo, ang Tambalan, walang kalaban, #1 pa more! Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!